Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rocky. Taong 1966, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Naninirahan malapit sa bundok ng Cordillera ang pamilya ni Rocky. Nagmula sila sa pamilya ng mga katutubo, kaya naman hindi nila maipagkakaila. Sanay na ang kanilang pamilya sa bundok. Hindi rin sila mahilig magtagal sa isang lugar, gawa nang sa oras na napansin nilang humihina na roon ang kanilang kabuhayan, pilit silang lumilipat sa mga lugar na alam nilang hitik pa nito. Dahil sa ganoon nilang pag-uugali, kaya na may umiiwas sila na makipaglapit sa mga taong naninirahan sa lugar na kanilang pinuntahan. Para kay Rocky at sa kanyang pamilya, iisang bagay lang ang mahalaga at yon ay mabuhay at makapagpatuloy sila sa pang-araw-araw. Itong mga panahong ito, napadpad ang kanilang pamilya sa lugar ng Santa Fe. Nagtayo sila ng kanilang bahay noon sa paana ng isang bundok kung saan merong kagubatan sa gilid na parte nito. Kaya doon nila naisipang tumira, gawa ng maraming hayop ang kanilang nakukuha sa kagubatang yon. Baboy ramo, mga ligaw na pato, ibon at kung ano-ano pa na maaari nilang mapakinabangan. Bilang isang maninila itong si Rocky, alam na niya ang pasikot-sikot sa isang gubat kahit unang beses pa lamang siya doong nakatungtong. Para sa kanya, ang kagubatan ng isa sa mga kaharian ng kanilang tribong pinagmulan. Niminsan sa buong buhay niya, hindi pa siya naliligaw sa ganoong lugar. Hindi man sa pagmamayabang pero, mas nahihirapan pa itong si Rocky sa mga pasikot-sikot sa baryo kumpara sa gubat. Mas may chance ang maligaw siya sa ganoong lugar, kaya na may hanggat maaari, hindi siya roon pumapanhik ng walang dahilan. 2 taon na pala ang nakakalipas magmula nang doon sila manirahan. Sa lugar na yon, sikat na sikat ang mga ibinibilad na karne na tinatawag naman nilang etag. Ayon kay Rocky, na kaya yon ginagawa sa lugar na yon ay para mapanatiling sariwa ang karne kahit buwan at taon man ang lumipas. Hindi pa kasi uso noon ang mga malalamig na imbaka ng mga pagkain, kaya yun lang ang naisip nilang paraan para magtagal ang kanilang mga nalikom na pagkain. Pero sa pamilya noon nila Rocky, hindi sila sanay sa ganoong pamamaraan, gawa nang sila ang tipo ng mga katutubo na sanay na ubusin ang kanilang mga pagkain sa isahang kainan lang. Halimbawa, kapag may kinatay sila noong pato, kailangan nilang ubusin ito sa loob ng araw na yon. Sa susunod na araw, dapat iba naman ang kanilang pagkain. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa, kaya na may hindi nila maipagkakaila, madaling nauubos ang mga ligaw na hayop sa lugar na kanilang tinitirhan. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang pamumuhay nila Rocky at ng kanyang pamilya. Araw-araw naninila sila, kaya na may marami silang inaalaga ang hayop sa ilalim ng kanilang bahay. Kapag sobra-sobra na ang mga ito, napipilitan silang yon ay ibenta sa baryo. Isang hapon, habang naglalakad papauwi itong si Rocky kasama ang kanyang panganay, napagkasunduan nilang ibenta ang iilan sa mga alaga nilang manok. Napansin kasi nilang punong-puno na ang kulungan, kaya wala silang magagawa kundi yon ay bawasan. Nang marinig naman yon ang kanyang anak, tumangulang naman ito, alinsunod sa nais niyang mangyari. Sa pagdating naman nila sa kanilang bahay, agad namang bumungad ang asawa niya na kumakatay ng uulami nila. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit, bit-bit ang manok na lulutuin ito. Inday, papanhik nga pala kami mamaya sa baryo ng panganay natin. Magbebenta lang kami ng huli namin ngayon. Wala na kasi tayong mapagkukunan nito.
kaya wala tayong magagawa kundi ibenta. Sandali lang kami, kaya hintayin nyo kami sa hapunan. Bungad na wika ni Rocky sa kanyang asawa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Sige lang mahal, maghihintay kami." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman silang nagpalit ng damit para makapanhik na sa baryo. Medyo nagmamadali na rin kasi sila noon, lalo pat malapit nang sumapit ang takip silim. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanda, kasalukuyan na nga nilang tinatahak ang daan papuntang baryo. Bitbit nila ang dalawang pato at isang manok na kanila namang ibibenta o hindi naman kaya'y ipagpapalit sa bigas. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang pag-uusap nilang mag-ama ukol sa kanilang mga bibilihin. Nang marinig naman ni Rocky ang mga abiso nito, mariin naman niya yung pinangakuan na bibilhin ang mga ipinabibili nito sa kanya kung merong sobra ang mga salaping makukuha nila. Matapos naman yung marinig ng kanyang anak, bakas naman sa pagmumukha nito ang labis na tuwa buhat sa kanyang mga narinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi naman nila napansin na nakapasok na pala sila noon sa baryo. Sa pagdating naman nila sa sentro, doon bumungad sa kanila ang mga maninindan ng etag. Bawat isa sa mga ito, kanya-kanyang nag-aalok sa kanila kapalit ng mga hayop na kanilang daladala. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, patuloy pa rin yung tinatanggihan nila Rocky gawa ng ang nais nila, kumita. Nga pala, para sa mga hindi nakakaalam, ang etag ay isang pamamaraan ng pagpreserba ng karne ng baboy. Matapos yung katayin at pagpirapirasuhin, babalutin yun sa asin tapos ibibilad sa loob ng ilang buwan. Ang isang etag na nabilad na ng isang buwan, kayang tumagal ng taon nang hindi nasisira. Palagi lang din yun nakasabit sa gilid ng bahay, nang sa gayoy tuwing umaga, masikatan yon ang araw. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid nila sa baryo, narating na nga nila ang isang tindahan na madalas nilang pagbentahan ng mga hayop. Akala nila maibibenta nila ang lahat ng kanilang dala, pero tanging ang pato lamang ang tinanggap nito. Ayon kasi sa tindero, marami na siyang alagang manok, kaya hindi na niya kayang tumanggap ng dalawa pa nito. Dagdag pa nito na, kung talagang nais nila yung ibenta, mag-ikot-ikot pa sila sa baryo at baka sakaling may nangangailangan ito. Nang marinig naman yon ni Rocky, minabuti naman niyang tanggapin na lamang ang nais mangyari ng tindero. Pagkakuha nila noon ng bayad para sa isang pato, agad naman nila yung ibinili ng bigas nang sa gayoy hindi na nila yon makalimutan. Maya-maya pa, nagpatuloy pa rin ang kanilang pag-iikot hanggang sa dumating ang puntong meron silang napansing isang kubo na punong-puno ng etag. Sa estado ng kubong yon, nasisiguro nilang salat ang mga taong naninirahan dito. Dahil sa wala naman doong pakialam sila Rocky, nagpatuloy lang naman sila sa kanilang paglalakad hanggang sa unti-unti na nilang narating ang parte ng bahay kung saan hindi gaanong nasisipat sa kanilang dinaraanan. Pagsilay naman nila sa lugar na yon, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang isang puno na hitik na sa bunga ng ubas. Tama kayo nang narinig, ubas ang nakita roon nila Rocky. Dahil sa bibihira lang silang makakita ng ganoong bunga, kaya naman hindi nila mapigilang pumanhik sa lugar na yon para masipat ito ng malapitan. Sa paglapit naman nila sa bakuran, maigi naman nilang pinagplanuhan kung papaano makakuha ng kahit isang tangkay nito. Sa isip-isip niya noon, hindi naman siguro masama kung kukuha sila ng kahit isang buwig lang ng ubas. Sa kanilang pagmamasid, maigi naman nilang binalakan ang mabilis na pagpasok
sa bakuran ng bahay na yon. Subalit, pagkaraan lamang ng 10 minuto, bahagya naman sila noong natigilan matapos silang tawagin ng isang matandang nagmamay-ari sa punong sinasabitan ng ubas. Hoy, anong ginagawa nyo dyan? Wala ba kayong balak pumasok? Kanina ko pa kayo pinagmamasdan. Bungad na wika ng matanda sa kanila. Nang marinig naman yon ni Rocky, wala na nga silang nagawa, kundi ang pumasok. Sa isip-isip niya kasi, kung tatanggihan niya ang matandang yon, baka pagdudahan sila nito ng kung ano. Ayaw naman niyang mangyari yon, lalo pat bukod sa dayo lang sila sa lugar, wala pa sila doong gaanong kaibigan. Maya-maya pa, wala namang nagawa sila Rocky, kundi ang sumunod sa nais ng matanda. Paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, agad naman niyang itinago sa kanyang likod ang kanyang anak, gawa nang meron siyang nararamdamang kakaiba sa matandang yon. Hindi niya mawari pero napakabigat ng kanyang loob sa presensya nito. Dahil sa pangyayaring yon, pilit naman silang naghintay ng pagkakataon para makaalis na sa lugar. Akala ni Rocky, magiging madali lang yon kung hindi niya kakausapin ng matanda, pero lingid sa kanyang kaalaman, mas lalo lang niyang pinatatagal ang kanilang pananatili sa pamamagitan ng wag pagsagot sa mga katanungan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtanong naman ng matanda ukol sa daladala nitong pato, doon na siya nagkaroon ng pagkakataon para tanungin ito. Bibilihin niyo ba ang mga patong ito? Pasensya na, pero yan din ang rason namin kung bakit kami naglilibot. Malapit nang sumapit ang gabi, kailangan na naming umuwi. Kung hindi naman kayo bibili, aalis na lang ho kami. Wika ni Rocky sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Sige, bibilhin ko. Kaso lang kulang ang pera ko rito. Pwede bang itag na lang ang kulang? Hindi naman kayo lugi niyan. Tsaka isa pa, masarap ang itag lalo na kung pipretuhin. O hindi naman kaya'y aadobohin. Ano, ayos lang ba?" Dahil sa sinabi ng matanda, wala namang nagawa itong si Rocky kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, mas mainam na yon kesa naman pahihirapan pa nila ang kanilang mga sarili. Bago rin sila magkapalit ng kanilang mga paninda, sinigurado naman niyang makakakuha sila ng kahit isang buwig lang ng ubas. Pagkarinig naman ng matanda sa nais niyang mangyari, hindi naman sila nito pinagdamutan sa punong yon. Nang makuha na nila ang permiso nito, agad naman niyang inutusan ng kanyang anak na pumitas ng bunga. Maya-maya pa, matapos naman nilang makakuha, taus-puso naman siyang nagpasalamat sa matandang yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, muli naman yung nagpaalala sa kanya na kung nais pa nilang humingi ng ubas, huwag silang mahihiya na doon ay pumunta. Pagmamayabang pa ng matanda na sa kanilang lugar, tanging sila lamang ang nag-aalaga ng ganoong uri ng puno. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, masaya namang nagpaalam itong sila Rocky, bit-bit ang 2 kilong itag at 1 bungkos ng ubas. Makalipas pa ang 1 minutong paglalakad, nakabalik na nga sila sa kanilang pamamahay kung saan agad naman nilang ibinahagi sa kanilang pamilya ang mga naranasan nila. Nang marinig naman yon ang kanyang asawa, pinili naman itong wag na munang kainin ng ubas sa halip hayaan muna nila yung malipasan ng 1 gabi. Yung mga itag naman noon, pinili naman nilang isabit sa dingding ng bahay nila. Dahil sa sinabi naman ng kanyang asawa, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinunod, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na marami pa naman silang ulam. Maya-maya pa, habang naghahapunan sila, naging maayos naman ang lahat.
Akala niya magtutuloy-tuloy ang ganoong kaganapan sa kanilang pamilya, pero pagsapit ng sumunod na araw, bigla naman silang nagimbal. Matapos nilang mapansin ang isinabit nilang etag na nilalamon na ng malalaking uri ng uod. Ang ubas namang naroon sa kanilang kusina, nadat na naman nilang pinagkukumpulan na ng iba't ibang uri ng peste. Pagsilay naman ang kanyang asawa sa pangyayaring yon, napamura lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng... Sinasabi ko na nga ba? Kaya duda ako sa mga dala ninyo kagabi. Alam ko talagang may kakaiba sa mga pagkain yun. Mabuti na lang hindi tayo tumikim. Nang marinig naman ni Rocky ang sinabi nito, maging siya man, aminadong lubusang nagulat ukol sa kanyang mga nasilayan. Dala ng kanyang galit, dali-dali naman siyang bumalik sa baryo para hanapin ang matandang yon. Subalit sa pagdating niya sa lugar, wala naman siya doong nakitang matandang lalaki na kahawig ng taong kausap nila kagabi. Ilang beses din niyang sinubukang kausapin ng nagmamay-ari ng bahay na yon, pero maging ito man, aminado na walang alam ukol sa mga bagay na kanyang inilalahad. Pagtatapat pa nito na, wala rin silang puno ng ubas sa lugar na yon, kaya nakapagtataka ang mga salaysay niya. Hindi rin ito gumagawa ng etag, gawa ng maging ang mga ito man, pinandidirihan ang ganoong uri ng pagkain. Matapos naman yung marinig ni Rocky, maging siya man, aminadong nalilito, buhat sa mga katagang kanyang narinig. Gayunpaman, upang makaiwas sa gulo, minabuti naman niyang bumalik na sa kanilang tahanan para maipaalam sa kanyang asawa ang tungkol sa kanyang mga natuklasan. Maya-maya pa, nang mapag-alaman naman ito ang tungkol sa mga mensahe niyang dala, ito na rin mismo ang nagkumpirma na maaaring marka ng mga aswang ang dala-dala nilang pagkain noong nagdaang gabi. Ayon sa asawa niya, yun na lamang ang naiisip nitong rason kung bakit sila nakaranas ng ganon. Pagtatapat pa nito na, hindi na yun bago, gawa ng sa kanilang tribu noon, meron ding ganoong pangyayari. Nang marinig naman ni Rocky ang tungkol sa mga sinabi nito, hindi na siya roon kumontra, gawa ng alam niyang nanggaling sa pamilya ng mga manggagamot ang kanyang asawa. Bagaman hindi ito nanggagamot ng karamdaman, naniniwala siyang meron yung karunungan pagdating sa mga lihim na aral. Matapos naman nilang mag-usap, inabisuhan naman siya nitong maghanda, gawa ng naniniwala ito, may posibilidad na umatake sa kanila ang matandang nag-abot sa kanila ng ganoong pagkain. Ilang araw pa noon ang lumipas, hindi muna na nila itong si Rocky para masigurong mababantayan niya ang kanyang pamilya. Dahil sa nagkataon naman noong walang paramdamang matanda, unti-unti naman sila noong nagiging kampante. Akala nila hindi na yon sa kanila magpaparamdam, pero 2 linggo lang noon ang dumaan, may mga pagkakataon ng nasisipat ni Rocky ang matandang yon na pasimpleng naglalakad di kalayuan sa kanilang pamamahay. Noong una, inakala niyang nagkataon lang ito, pero nang mapansin naman niyang napapadalas na ang ganoong kaganapan, doon na siya unti-unting nagduda. Isang gabi, habang nagpapahinga sila, bigla naman siya noong nagising matapos naman niyang makarinig ng mga kakaibang huni sa paligid. Bilang maninila, alam na alam ni Rocky kung galing ba sa isang hayop ang naririnig niyang tunog. Subalit sa puntong yon, siguradong sigurado siya, hindi galing sa ligaw na hayop ang huni na naririnig niya. Makalipas pa ang ilang minutong pakikinig, dahan-dahan naman niyang kinuha ang kanyang itak sabay tungo sa sala ng kanilang pamamahay. Ginising niya rin noon ang kanyang asawa upang masigurong tama ang kanyang ginagawa. Paggising naman ito, agad naman siya nitong inabisuhan na bantayang maigi ang kanilang mga bintana. Matapos naman yung mailahad ng kanyang asawa, hindi na nagsayang pa ng oras si Rocky na doblehin ang trangka ng mga bintana nila. Nang magawa na niya ito,
Dali-dali naman siyang bumalik sa sala nila para ipagpatuloy ang kanyang pagramdam. Maya-maya pa, napapansin na ni Rocky na tila bang mas lalong tumitindi na ang pagpaparamdam sa kanila ng nilalang. Hindi naglaon, meron na sila noong narinig na mga kakaibang pagkarit sa dingding ng kanilang bahay. Sinasabayan din yon ng pag-angil na sinusunda naman ng nakakapangilabot na pag-atungal. Dahil sa mga pangyayaring yon, mas lalo siyang nakaramdam ng matinding pagkabahala sa kanilang buhay. Sa pagdating naman ng puntong hindi na niya maatim ang mga bagay na kanyang naririnig, nagpa siya na siyang kumprontahin ang nilalang na yon. Sa maniwala man kayo o hindi, maliban sa karanasan niya sa paniniwala, wala na siya noong pinanghahawakan pa. Ultimo bakod at puder sa katawan, wala siya. Ang tanging nasa isip lang noon ni Rocky, mailigtas ang kanyang pamilya anumanang mangyari. Nang mapagtanto naman ang kanyang asawa ang kanyang gagawin, pilit naman siya nitong pinigilan, subalit hindi siya roon nagpatinag. Bagaman ayaw niyang gawin ang ganoong bagay, wala siyang magagawa, lalo pat siya lamang ang may lakas sa kanilang lahat na kumumpronta sa ganoong uri ng nilalang. Bago naman siya lumabas ng bahay nila, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang asawa na huwag pababayaan ang mga anak nila. Magtiwala ka. Walang mangyayari sa akin masama. Hindi ako mamamatay ngayong gabi. Matapang na wika ni Rocky sa asawa niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang nananatiling walang imik. Hindi naglaon, napilitan na nga siyang lumabas sa kanilang tahanan kung saan doon naman bumungad sa kanya ang nilalang na nag-aangil habang nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa kinaroroonan niya. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman yung sinugod ni Rocky, bit-bit ang kanyang itak. Sa paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, walang habas naman niya yung pinaulanan ng taga na siyang naging sanhi upang mapatras ang nilalang na yon sa looban ng gubat. Akala ng aswang makakalamang siya sa ganoong kapaligiran, pero lingid sa kanyang kaalaman na ang gubat ang mismong lugar kung saan naghahari ang mga katulad ni Rocky. Dahil sa pangyayaring yon, pilit naman niyang sinulit ang kanyang lamang sa kanilang duelo. Makalipas pa ang ilang minuto, paulit-ulit naman niya yung sinugod sa magkaibang direksyon na siya namang labis na ikinagulat ng nilalang. Nang mapagtanto naman itong dehado siya sa ganoong paligid, nagpumilit naman yung kumaripas ng takbo papalabas, pero bago pa man niya yun magawa, laking gulat na lamang nito nang biglang tumarak sa kanyang dibdib ang mismong itak na hawak-hawak ni Rocky. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, galit na galit naman siya doong nagwika ng, "Nagkakamali ka ng kinalaban mo!" Kasabay ng kanyang pagwika ay ang buong puwersa naman niyang paghiwa sa dibdib ng nilalang. Hindi yun naging problema para sa kanya, lalo pat ang itak na kanyang gamit noon ay ang itak na mismong ginagamit niya sa paninila. Sa isang iglap, bigla namang nahati sa dalawa ang nilalang na siyang naging sanhi upang mapaluhod na lamang yun sa lupa, unti-unting nawawala ng buhay. Pagsilay naman doon ni Rocky, nagmamadali naman siyang tumakbo pabalik sa kanilang tahanan. Sa pagdating naman niya sa loob nito, nadatna naman niya ang kanyang asawang naghahabol hininga habang tulalang nakatitig sa dingding ng bahay nila. Hindi naglaon, tuluyan na rin itong nalaman ang kanyang tagumpay sa pakikipaglaban. Matapos ang mga pangyayaring yon, noon ding mismong gabi, nagdesisyon itong si Rocky na umalis na sa lugar na yon. Sa isip-isip niya, mas mainam na magpakalayo na lamang kaysa madatnan pa sila ng mga kadugunang nilalang na kanyang napaslang. Awa naman ng Diyos Pinuno, ligtas na nakaalis ng Santa Fe ang pamilya nila Rocky.
Ilang taon pa noon ang lumipas, patuloy pa rin silang nagpagala-gala sa mga kabundukan. Bagaman marami na sila noong napagdaanan, hinding-hindi pa rin maalis sa kanyang isipan ang mga katanungan kung bakit sila napagdiskitahan ng matandang aswang. Pero alam nyo ba, na magmula noong mangyari yon, mas lalo na silang naging maingat sa mga baryong napupuntahan nila. Labis na kasing natatakot noon si Rocky na baka muli na naman silang makatagpo ng isang uri ng aswang na gumagamit ng sabulag sa pamamagitan ng karneng etag. Okay, opinyon ko sa kwento. Karneng etag. Hindi pa ako nakakatikim nito, pero base sa mga naririnig ko, sa mga kwento-kwento ng mga nakatikim na, napakasarap daw niyan. Yun nga lang, titiisin mo yung baho. Kumbaga sa prutas, siya yung durian version ng karne. Yun yung sinasabi sa akin. Pero hindi ko alam na pwede palang gawing adobo to. Dito ko lang nabasa sa kwento na to na ginagawa palang adobo to. Tapos mas masarap daw. Tapos ang hindi ko lang maintindihan, bakit parang baboy lang yung pinaliwanag? Kasi alam ko pag etag, baka dapat yan eh. Kung hindi ako nagkakamali ah, alam ko baka yan or yung maraming muscle part ng baboy. Diba? Pero yun nga, di pa ako nakakatikim. Masasabi ko lang talaga sa buong kwento eh, sobrang nakakakilabo to. Kasi hindi mo alam talaga kung ano takbo ng utak ng aswang eh. Isipin niyo ah, simpleng manlalako lang tong pamilya nila Rocky. Tapos parang napagtripan lang ng aswang. Diba binigyan sila ng marka? Di ko alam kung plano ba ng aswang na to na ubusin silang magpamilya eh. O meron lang talaga tong gustong kunin sa kanila. Yang kaso nga lang, hindi nabanggit sa kwento kung ano man yun. Mabuti na lang talaga, matalino yung asawa ni Rocky. Kasi kung hindi, malamang sa malamang wala tayong ganitong klase ng kwento. Tapos lahat sila nayanggaw na. Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.